Naimbaga tayo amin ako. Happy Fiesta. Nuestra Señora de las Saleras. Our Lady of Salt. Of the Salt. Salera. Salt. Sal. Iso di pandesal. Tinapay na daasin na pandesal. Tinapay na daasin na de las Saleras. Diyan kamu diubing kami ko ng agayaw. Kamu yun, di ba? Ano agayaw? Una naman. May di sa ang agayaw. Datay, aglat-aglat pulang-pulang-tik. Agwala. Kamu yun, ikasta na kanyami. Apang may purwakan ti asin. Asin, wano dapo. Diyan kamu na niya imagine na. Agtal na, ano mga kanan ng kasla kunada na dyan, daan alya or ada mang riribok na hanga makikita ko na. Apang may purwakan ti asin. Iso na dyan kamu niya tibigag ti asin. Diyan mo sa bagay ti asin kaguran sa ti aswang, di man? No na tayo agputan ka no di jay sikot na pinmanawin ka na ikat. Kaya anda swangit ti kaawang man. Hingga ka na ikan ti asin di putan ti sikot na dyan mo na pagawidan ng doon. May salap ko matatan Jadi asin binilag na ano yung istorya ni Nuestra Señora de las Saleras. Ijay Nueva Ecija, hampay lang ang tayo pigili, tiawag na pulong bibit. Ijay local language na Nueva Ecija niya, pulong bibit kayo mga sa uwan, Plains of Gos, Logarty, Al-Alia. Kay sumat ni patron nyo, lugar mo nakakita na aliyan. Kaya di ko napanti papadi, timisyonero na damot na kayo sa lugar, binagbal yan na ginagan na pulong bibit, na place of ghost, iti aliyaga. Aliyaga tinagan na dahil tanatawanan. Katimbanagan da, nga tipatron da, Indian da dati iladawan ni Nuestra Señora de las Saleras, Our Lady of the Salt, 1800 tayo dyan, 1800. Kanina istorya na nabaliwan ang tinaganti taong nagbalinan na Aliaga, Nueva Ecija. Iso at aging gana na nagbalin na dahil sa isang Petro. Na anong istorya na dito de las Saleras? Pulong bibit, nagbalin na Aliaga, ni Nuestra Señora de las Saleras, na itinaminsan na itibago na ni Apo Santa Maria, ijay ganyagan na kasla nabasa iti danong tibaybay sulit na agad dahil danong dili kasla danong tibaybay niya nabasa iti kwan nagmaga nagbalin na asin kapag isumo na siguro nakami di ubing kami purwakan mi ti asin ta pulong bibit place lugar ti Al-Alia kanapanay ko Santa Maria bibit kasor napaksyakan anak ta aminan na Al-Alia niya kamu ay ito na kayo mabutan ti Al-Alia galimong kayo asin ta kitaan niyo agasin amin talingot niyo pabutan da kaya tikadakalan about what 1800 1600 ay 1960 20th century nalayos di buong nga taong ti Aliaga talaga nga 100% kunanan nalayos nung awan tinatay handa nga nadidegra apaya at na nagparang nga nangisalakan kanyada nga babae maatidlog ti buok na kagadi i-identify da nga itiday ta ni ako Santa Maria iso nga kaya asin nagbalinan pinaksyat na ti kabutan da nga lugar ti Alia insalakan na ida iti layos kamayat mo tayo kasilagan ta iso ginakaipanaganan na handa mo dati ti agas asin kanya kayo na anya ti kabilag ti asin the importance of salt kailangan nyo niya handa mo agas asin kanya kayo dito anya ti importance ti asin kung na ni Apo Jesus iti ibanghelyo tayo kuna na siya ti silaw kuna na niya siya ti silaw ti lubong siya ti labag nga at the same time imbaga mula ni Apo Jesus nga siya ti asin mangtod tinanam anya ti lubong tayo ng awan tinanam
jay takaukal, haang ka na pagustuhan kanya na, imutan kanya nga nabaybayadan, diyan mo nalipatan ng doon, pipiling na nabayadan na. Amo na yung relasyon nyo nga, agtakannayak kanya na. Amo yun rin yan? Nalaya agtakannay. Kasi yan, kung rin mo tuloy ko nga, kaan lang imutan. Kasi lang kumang itinaminsan ka, di sekreto, in-share mo kanya na, ay marites mo gaya. Di mo napopuotan ka na iwaran. Alam, agtakamnayak to na kayo makanya na niya. Agtakamnayak. Kanya na apelas ano man, agbaling na ni Apo Jesus the salt of the earth. Apa yan na isabi? Asinam. Apa yan na isuna? Isuti mang tinanan. Iti relasyon namin. Iti agasawa, agkakabalay, agkakabagyan. No awan ni Apo Jesus na isuti ayat, kinapakungababa, kinamanakawan, pakawanan, awatan, awan naman na di relasyon nyo. Iso nga di agasawa, awan naman di relasyon, agtakan na, awan ni Apo Jesus. Iso mausta niyo ko na ni Apo Jesus na, Shakti, I am the salt of the earth, Shakti, asin. Kaya nga sa uwan, iso timangtag timining, iso timangtag ti kaipapanan. Kasi ulit hindi trabaho kayo. No awan ti values ni Apo Jesus, hindi unag ti trabaho, kada di katrabahoan, anyaman na trabaho, anyaman na klase ni trabaho. No awan ni Apo Jesus itan, haam mo ma-enjoy, agtakan na trabaho, kasi lang awan ganganas ko na kayo ko makiagoy ko na. Awan ganganas mo, awan garog ni Apo Jesus. Isugarog na ni Apo Jesus kasi mangtid tinahanam, di pa nagkakadwa. No, ito yung ibanghelyo tayo. Siya ti mangtid siya ti silaw ko na. No, awan lawag na ni Apo Jesus, ijay relasyon tayo, na awan lawag, nasipnat mo di jay lubo. Iso katarupang sumurot na sumitnat. Tarupang sumurot na kanang umaagtatamnay. Kasi lalo di agasawa agad. Wala nang asin, punanan na kahit talaga natamnay. Natamnay ka natin, panag-grip na nila kayo mo, no? Panag-grip na ni Bako mo. Natamnay. Kaya so, tipong ko na dito, dagiti galap ni Kristo, dagiti values ni Kristo, iso ti mangtit ti samit, nanam di dyan panag, didin na. Uray di trabaho tayo, iso ti mangtit ti samit, iso nga naging inang kalatan, nakasalang mingmingin na ikat mo man ka, pangigdan ng titasan, tiping ko man ang uray at karagatan kayo, at takam na ikangaro. Nanaawan ganda na stiliyan. Iso na ito ibagbagan na, iso na ito ayun the salt of the earth. May bagay mo na ito patron tayo na imontar na katalit tayo, Nuestra Señora de las Saleras. Iso ni ako Santa Maria, hindi mo nakikita na intid na ti asin, kaya yung connected na takin ni Apo Jesus, inyag na ni Apo Jesus, kaya na nasa una tayo, inyag na nga ti asin, di man, imasin, di jay bato na, nagasin. Kiso mo na kanya kayo, kiso mo tinangyag ti asin ti lubong ni Apo Santa Maria. Ti panangyanak na, pinaragsak na ti lubong, na tayo ni Apo Jesus nagungar, iso na ti asin. Therefore, ni Apo Santa Maria, haantay gamin maikat ti koneksyon ni Apo Santa Maria kini Apo Jesus. Uray di debosyon tayo kini Apo Santa Maria, agturong kini Apo Jesus. Iso mahaantay ko rin mapansin na dagito yung agina. Kinainyag na, di bago na nagbaling asin, iso na tinangyag ti asin. Kada tayo mat, hindi ka pintasan na ramilan tayo mat, hanglaan, nalagay kakabsat tayo magaramit ti asin. Na mayat kakit dito paroki at ano kaya datong ti asin, soka, madikab kayo, asin soka, dagitay nakakabsat tayo mapapalit sa interior, mga lakay na tataasin. Iso magdatong kayo na tatagulak at mairang, tano awan asin na gilot ko na inyang tinanamnan. Kapunanan mula ni Apo Jesus, dapat tayo sunat ti asin, datayo mat nga nabunyagan, be the salt of the earth, agbalin tayo mat na asin, kaya na nga sa uwan, tumulong ka mat nga mangtagpi
no makapsutan, papigsaan, no maguluwanan, lawlawagan, no marigatan, awan ka ipapanan na lubong na tulungan, no maupayan, papigsaan. Tapos nalagay ni Apostoles, yung muna nga maibasa, na ikulungdan, nakabalod na, nung anda anghel, as natin ni Pedro, ginaminsan nga aldaw, lipi ko na may tan sumurot ka kanya, kung aring marbalatan na nakabalunod. Gaputan abda ni Kristo kanya ta. Ano inbound ni Kristo ti anghel na inwag na ida. Isugod na tayo magdawatan tayo matay baon na ti anghel na tapno mawaya-wayaan mo. Dagiti kakabsat tayo. No na tayo hampay nakawaya-waya ako, waya-wayaan tayo. Malwaya-wayaan damat. Tapno maiwaradawag ti asin, maikang tinanan, kaipapanan ti panagbiyak tayo. Ay kaawan-duwa-duwaan, napintas tayo kang panagbiyak. Tapno kinaldaw-aldaw ang panagbiyak tayo, maririg na tayo pati kaadda ni Kristo. No addananam na, addalata. No addalawag na, malawlawagan tayo nataahan ka na yun. Kano ba ito aramidan tayo? Nyapay na pagmuryutan, nyapay na pagbugnutan, nyapay na pakaupayan, nyapay na pakaabakan. No talaga na adda ni Kristo kanya tayo. Adda pinay po Santa Maria na mag-ibabaw at kada tayo, gusto na pintas na unay at kamang di pa nang ibabaw ito.